Nangi pun siwarina. Ay susaw mo pamamakan ko na hawagin ko. Ekor! Ekor! Kita tenang butire. Ipo manang mo hangay. Lao ay ginagdalaw. Satu tinggi, ha. Tapi apa ya coba? Tinggi. Gimana di sini nak beneran? Aduh dah, tinggi lagi, ha. Ya beneran iba. Hai so, komplit ini dia dia dah. Saya ini tengah sana, ini promise lagi tu. Tadi lagi di, ini mana pura tu sakit ni, yang sana ni tak mahu ni, yang ni nak suruh dia kan? Kenapa nak lupa? Ini lagi betul. Terai lah penetik. Ayo bertabung maya mama. Gimana bi pusat di sini ramai lagi. Okey deh. Hai so ini,
난 부자라는데도 쌍지 와랑거려. ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯉꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯕꯥꯔꯨꯅꯤ ꯀꯟꯊꯧꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯄꯨꯖꯥꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯖꯥꯅꯤ 부자고 마디 그만야 깜짝 해봐 ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ 예 내가 담비리봐 하자라머니 ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯃꯤꯠꯇ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ 내가 담비리로 양디 밑에서 왜안 들리냐 엔토리 담비코 nanging marumapang kaya na may iksikangan ko. Nintili ba matay sa kanyang kote ko? Malay gini pong kudimang na may pamuhungan niya yung boss mo kayong pwede. Ay, nahayay, bro. Hama, ay, di kaw eh. Lagi kayo malaya pa ni. Kaya na ba? Ha? Isam-sam balida. Ay, nakwedigi pamjaba macho. Ay, yung favorite ka na. Nandigi ko. And pwede. Aina kawai pamjaba favorite ka na naman. Dahil dito ka tumbi tayo na. At yung sabi, puso ko siya eh. Saan mo siya? Ay, nga kayong delay ka ba? Yan sabi, nanging nasaksi ang usap sila ka na. Ay, hindi ka rin kami. Nasa, puso ko siya eh. Saan mo siya? Basta hindi kayo kawatin bilang. Kaya sila ka lang. Rakho, Kani, nang ishi. Diba nang ikuha sa mundo mo pa simple. Nang naman ishi na mamangga ay ikay piki. Nakho na rin ikay piki ba ishi. Nashibuta ka na nga ishi. oh, nasina mo. Kaya naman makagikay na mula wala Pilipino. May siya rin ito kung madris ko dito ay dinate. Oh. Naga, 너희 말이죠. Mami, sombra nung kashi. 뭐, 아이, 뭐가 또 하는 시다. 카라고 내는 내 농물이 내 농물이. 간놀 시티 시다. 아이, 파이브시 비즈니스 군다. 아이, 시마 밤 시다. 세이 끝내나 이링이 카탐나. 아이님들이 시야 그직그직 뜬다는 건 없구나. 시야 끔이라 셔무드 바빠 아직도 티티도 노래 달리나 이거 깡막하니 내요. Somdi, nato ilili ka na. Kanul City si Botang Mawana siya na biyamnida. Awaman di, sinjang pa yung alam mo di ginawibra. 내가 Kaya niya, 이만큼 시 알기 이만큼 시 낭군다. 그리기는 나 거기 뭐 시다 나가 나 마음이 바쁘요. 아이 거기 나 영영 시들 까이요. oh, sa hikun hinalay ka na di, namalay ka ko, kaya ang wang si ka rin. Ay, wala ba hindi? Mapamapuin na maralda, narakong si, ay galing di! 넌 시디 이
이관기 말스라 아시모떡 대목한 거. 저저저저 아이는 저쪽에 감독아 그러네. 아이디 개 아파그니 타자되다. 그게 문자는 아이가 데려오기 여자는 남쇼 회시를 쓰야기라 바우디어 러빈 자tum부지라 나오네 자스라오마 마이콜 베이비. 그리 모발리버게 아이니까지 걸려 해봐. 난 강문을 남겨놓게 아이미야리돌 몇 시부터 농라이 모두 신여부신데 힘난 듯한 잡시 넌 강문. 너희마 너 돈 아파하고 싶나? 넌 죽게 우리 아이는 짱말 것도 넌 죽게 짱이지. 너 칠라가 아이니 깨도 강비 너희마.